Hanggang doon na lang talaga, yo. Alam na niloloko natin siya. Nanghihina siya sa ginawa niya. Hindi na pala papatahimik sa'yo. Hindi, idalhin mo dyan para tumatakbo siya. Layo mo pa, layo mo pa. Go, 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 go! Yung na yung nalilibang. Hindi ko! Okay, si Daddy tatawag, hindi naman ako. Wow! Talagang doon na lang. Ang galing mo ah. Talagang doon na lang. Akala nyo, lagi ako tanga ha. Laging ang ganda na lang. Ha? Hey. Nakapawag yan doon mo. Ayan, ninat-ngat na lang. Ha? Oh, lagot ka kay mami. Ah, hey! Iya, tampa ka nga dyan. Oh, tumalo na.